Alright, ngayon tapos na ang Pasko at Noche Buena. Siyempre, sunod na paghahandaan ang bagong taon. Mm -hmm. Isa sa mga paniniwala, masi. Mm -hmm. Ay, swerte raw yung mga prutas na bilog. Totoo yan. Pati ako nakikiano d'yan, mm -hmm. eh, di ba? Kailangan daw kasi, Lord, na merong labing dalawa niyan sa mesa. So, kumustahin natin ang bentahan ng mga bilog na prutas mula sa ating reporter na naka-fruit-inspired yeah, no? outfit din, di ba? Parang pinaghandaan niya talaga to ng husto, yung mm. pamamalengkin niya dyan sa may Mega Q Mart, swak eh. na swak. Di ba? Swak na swak ang outfit. Uma-action live mula sa Mega Q Mart, si Beam Santos. Bim, mabubutas na nga ba yung mga bulsa namin kapag namili na kami ngayon ng uh, labing dalawang bilog na prutas? Hi, mase Lord. So... Uh, medyo may mga prutas na bilugan na nagmahal na kumpara nung nakaraang linggo. Uh, ilan sa mga prutas na medyo tumaas na yung presyo kumpara sa last week, uh, yung ubas. Yung ubas na mamahal, ito yung, ito yung uh, galing daw sa US, ito yung mga naka no Kung last week, nakukuha niya siya ng 230, ngayon uh, binibigay na siya ng mga 250. Yung medyo mas mura naman, o yung galing daw China, uh, 180 last week. Ngayon, uh, binebenta na siya ng 200. Yung Chico naman, mata medyo mataas na rin yung ano nito, no? from last week. Binebenta na siya ngayon ng 60 pesos from last week na around 35 to 40. Yung Persimmon, ito, medyo paborito ko to eh. Uh, 35 siya ngayon, la, uh, medyo nagmahal siya ng mga around 5 pesos from last week. Yung mga iba naman, uh, tulad ng mansanas, ito, wala, wala naman masyadong diferensya kumpara sa last week. Yung mansanas, makukuha, sya, makukuha nyo siya ng mga around 10 to 30 pesos. Depende yan sa laki. No? Yung kulay berde, yung granny smith, medyo mas mahal yung makukuha nyo siya ng 35 per piece. Yung orange naman, around 20 to 25. Yung peras, 10 to 20 pesos. Yung pongkan, makukuha siya ng 12. Ito yung medyo maliit. Yung kiat-kiat, yung isang supot nito, makukuha nyo siya ng mga 60 pesos. Yung melon, uh, may mga nagbibenta dyan, 70 to 80. Yung kiwi, sarap din to, 25 pesos. Uh, two 200 per kilo. Tapos yung suha, 90 pesos. So, yon Bim, sabi ba ng mga nagbebenta dyan, inaasahan pang tataas pa yan uh, sa susunod ng mga araw? At ano yung mga pinakamabenta ngayon dyan uh, ng mga pruta sa obserbasyon mo? Yes lord, uh, yung expectation nga ngayon is uh, for example in Chico, last year daw yung Chico ng mga mag approach na yung mga siguro uh, a day before New Year, halos uh, tumaas na mga 100 pesos. So expect natin siguro yung mga mabibenta dito na mga prutas ah uh, posible bang tumaas ng mga around 10 pesos, at least 5 pesos to 10 pesos. So far yung mga mabenta dito ngayon na uh, mga prutas, uh, yung mga karaniwan, yung mga mansanas, uh, ano pa ba? Mansanas, may mga bumibili rin ng mga orange, ayun. Pero so far wala pa namang gaano mga crowd to speak of dito sa Mega Mart. although regular naman yung dating na mga mamimili. Lord? O yun nga sana yung itatanong ko sa iyo, Bime, eh, kung marami na bang nagpupuntahan dyan ng mga mamimili. Although iniisip ko rin, baka medyo maaga pa. Pero kailan ba expected yung kumbaga, eh, pagdating dyan ng mga... Buhos. Oo, oh, yung buhos ng mga mamimili natin dyan sa mga uh, prutasan. Tama ba yung term ko, prutasan? Hmm. Prutasan, ako. Oh. So ngayon, medyo wala pa masyado. Makikita nyo sa aking likuran, no, yung itong tindahan na to nila nila Ate Ginilin, best friend natin. Medyo wala pa masyado. Putahan puta natin si Ate Ginilin. tanungin natin kung oh, kamusta ba yung benta niya ngayong araw na ito. Ate, Ate Ginilin, kamusta ba yung benta mo ngayong araw? Ah, marami na bang mga suki na bumili? Ganda na smile ni Ate. O, Ate, kamusta? Ito, medyo ano, matumal naman ngayong ano. <laughs> Masaya-masaya si Ate. o. medyo matumal. Pero mga kailan mo inaasahan ba na magdadatingan yung bulto ng mga customer para sa New Year? Mga next week kaya? Eh? Mga, <laughs> mga next week. Mga next week po. So usually mga bisperas or a day or two daw. Medyo nahihila lang si ate pero kanina kakwentuhan ko siya eh. So usually mga a day or two before, uh, yeah. yun, beam, beam. yung mga crowd kanina rin pala galing before tayo magnepa oh yes lord oh hindi ba apektado yung supply ng mga prutas itong nagdaang bagyo at ilan dyan ang mga imported from China na mga prutas ang sabi kanina uh, isa sa mga sinasabi nila ng dahilan nga na nagtaas yung presyo from last week is yung yun nga, yung nagdaang bagyo. Kasi nga, ilan sa mga prutas na kinukuha nila is, uh, for example, galing Mindoro na naapektuhan. For example, yung pakwan, uh, ilang pinya. Ayun, uh, medyo nagmahal daw noon onti, about mga 5 pesos. Pero, yung mga iba naman, otherwise, uh, hindi naman gano'n na nag-iba nag yung presyo. As of uh, China, ng mga prutas, uh, for example, yung ubas, Uh, na galing China, which is uh, medyo cheaper kumpara dun sa ibang imported na galing US. Uh, medyo nagmahal din siya. Although, mas mura naman kung ikukumpara dun sa mga ibang imported na prutas galing sa Amerika. Do Oo. Uh, beam Meron bang ano dyan, free taste oh, ng mga na na, prutas? Baka pwede mong i-share yes. sa amin. Oh, kung dati, <laughs> sumampol sa salitsyon eh. So, ah, na rin yung prutas eh, ay, dapat. Ah, talaga ba? mo, na. mo pa yeah. Mm, yung lechon eh. Higyan natin. Kaya Ate Ginny Lynn, oh, hingi ka. oh, nga, mula lechon, prutas. Tingnan natin, actually, ito si Ate, si Ate, uh, sa mga budget, ito, uh, nagbibenta si Ate ng fruit mix. So, kumpleto na to kung Kasi kung bubuhin nyo yung isang dosena ng prutas, ang, siguro abuti kayo mga 500 pesos. Pero ito, kaya magkano ba yung, ano yun na yan? Uh, 20 ha? 20, ah? lang po. Ano ba yan? Te, pag uminom ka ba yan? Suswertehin so, ka rin? Opo. Suswertehin <laughs> ka rin. So, ito, puno, uh, dito na, kumpleto na yan. Meron kang uh, mansanas, meron kang pakwan. Ano ba ba meron dito? Ubas din, no? Oh? Ubas. So, kompleto na. So, prutas na. Tapos, sa uh, refreshment na rin siya. Ayos, Malalo. Oo. Oh. Bim, oh. <laughs> oh, walang kinalaman sa prutas, pero suwerte. pwede mo tanong kung magkano yung sweldo ng tindera? Kasi parang wanted sales lady. Baka may wanted mga gusto mag-apply sa, sa, likod. May sign sa likod eh. ah. Yo, oh, magkano arawan ka mo? Atin, may wanted daw kanina na sa hindi ito, naghahanap daw ang tinder. Magkano daw ba ang uh, sahod niyan? Ano po? 500. Maglalako po siya ng ano, kariton lang po. 500 sa araw. Uh, 500 daw sa araw. May libre bang ano yun? Uh, yes. Libre ng rasyon ng prutas o ano? ah uh, ito lang po, ibibinta niya. Fruit mix. Fruit mix. Yan rin yung merienda niya. Opo. Uh, 500 daw, Lord. Tapos may libre ka ng ganito. Para pag napagod ka, fruit mix. All right. Ayos. Pag nag-shift career, pwede. Oo in, nga, they, pwede. Keep, keep, that in mind. Maraming maraming <laughs> salamat sa iyo. Bim Santos sa Gulat Live. Wala dyan sa Nepak q Mart.